Okay, good morning. Again sa inyo, no? Welcome to my channel. Again, my channel, Alchills TV. So, for today's video, hindi tayo subong mag guitar cover or guitar cover, song cover. So, sa subong may ta daw like review or reaction video. So, currently, ang topic ta subong is about the cheapest guitar brands here in the Philippines. So if aspiring ka or gusto mo mag-practice gitara, so I hope makabulig ni si mga guide sa pagpili sa imong mga first nga gitara nga makapahatag pagid sa imo interest sa pagtuon sang paano mag-play sa amo ng instrument. So this video is based or according to one of the YouTuber or content creator sa YouTube. Yan name is Jam Arcana. Credits to him. Mahulaan man ta sa iyang video based sa iyang research about sa pinaka barato nga mga gitara diri sa Pilipinas nga makita taman diri sa Bacolod or diri sa Negros. Kag again makahatag sa inyo guide kung starting pa lang kamo gusto niyo magtuon gitara, makahatag sa inyo guide kung anong gitara nga gusto niyo kag sulod sa budget nga hindi compromised ang quality kag ang sound. So in mostly makahatag sa inyo interest nga kwaon ng gitara everyday ka mag-practice. So let's start the video. Uy, mga ka-jammers! So there, if gusto nyo mag-subscribe sa iyan kay Jam Arcana, so search nyo lang sa YouTube ang iyang channel kay Duga Cover Songs man siya mo. Pinagparang araw lahat sa inyo, mga ka-jammers. Ikaw man ah. Thank you for supporting me on my journey here in YouTube. Don't forget to hit subscribe. So again, if gusto nyo check niya channel, subscribe sa iya, search for his name, and also subscribe naman sa akong channel. Hit the subscribe button sa dalom kung wala pa ka mo subscribe para magdamo ta sa aton nga community sa Dris Alchills TV. Kung bago ka pa sa aking channel. So now we will talk about cheapest brands and mid-ranges acoustic guitars here in the Philippines na makakatulong sa inyo lalo na kung kayo ay gustong matuto mag-gitara, ano ba yung mga brands na mabibili dito sa Pinas. So stay tuned and we'll go ahead and start. Una sa ating listahan ay ang Lumanog Guitars. Naalala ko pa dati, na kapag gusto mo ng acoustic guitar, abay, bubili ka ng Lumanog. Dayuhin mo Santa Mesa, at tiyak sanda mo kala gitara ang bubungad sa'yo. Base sa article na nabasa ko, karamihan ng Lumanog guitars ay gawa sa plywood. Ayun nga, nagkaroon ng deforestation problem dito sa... Okay, so posta na kadali no. So isama ni siya sa mga gitara ngin bakal ko gid. First guitar nga ako gid ng bakal. Kaya before siya nag-practice ko gitara, ang gamit ko is iya ka father ko or yan ni papa ang gitara ya pas ang teenager man sa. And then way back 2011, then naka-work na ko. Nabakal kong first kong gitara, Lumanog siya sa Laguna kay dito ko ga-work before. 900 plus lang siya. 22 frets. Quality is good gid. Kaya nagdugay man siya for pila ka years siguro siya nagubagoro mga 2018 pa. Nagamit pa siya ni Papa sa simbahan sangga Corpus for Christ pa sila ni Mama before. So sa quality good yun siya but downside is that taas ang action. Action is the distance sang string sa fretboard. Medyo layo gid siya. So magpitag ka, medyo tuduhon mo gid kag sakit gid siya sa kamot actually. Pero kinahanglan siya ipa-set up. Another con is that wala siya truss rod. So hindi siya pwede ma-stress gid katama ang neck kay mabend gid siya kung matama siya kabutong ka string. So it affects gid siya sang performance kung wala siya truss rod man. Kag syempre ang kahoy magtaman ka init or magbugnaw, syempre ga change na sa ga shrink or ga expand. So kung wala siya truss rod ang imong neck gabawod-bawod na siya. Hindi mo na siya mabatyagan. Pero actually ka magtaman ka init, do ga expand na siya bala mo. Kung
taman katugnaw ga-contract ang kahoy. So if may truss rod siya, ma-maintain niya kung ano man ang adjustment sang neck sang imong gitara. So sa lumanog, sa nagamit ko and so far sa subong, may mga gitara gid sila yang nga wala Japon truss rod. So amo lang na siya nga kung ma-say sa lumanog, pero sa quality gadugay gid siya. Sa bansa natin. So nagkakaubusan ng kahoy sa local market. Pero hindi pa rin tumigil ang lumanog sa paggawa ng mga kakalidad na instrumento. Naway wag nating kalimutan na ang mga produktong ito'y gawang Pinoy, kalidad, at talaga naman sa atin. Naway patuloy nating suportahan ang gawang Pinoy. Support locals, ika nga. Tama. Pangalawa sa ating listahan ay ang Davis Guitars. Marami kang makikita nito sa online shop tulad ng Lazada. Yes, isa pa gid siya mga common nga guitar diri sa Pilipinas. Kag diri man sa Bacolod or diri sa Negros. So bisan din nga magkanto may makita agad nga Davis nga brand nga gitara. So may pagka plywood man siya ang nga design. Kag wala man siya truss rod like sa lumanog sa may nga liog or sa neck. Then ang action taas man siya. Kung amo ni siya ang imong gitara, kag kung may kilala kang kabalo mag-set up, ipa-set up mo lang para maging komportable ka paano kung mag-practice ka na bla nga hindi taman ka sakit sa tudlo. Kaya once nga beginner ka nga way kagidya ka gikapit gitara, first 1 month mo or 2 months pa maybe, sakit din na siya magpitag. Kag isa na sa mga cons nga makapa-discourage mo, pero kung desidido ka gid, try mo siya pa set up nga magnubo ang action para komportable siya pitagan. At Shopee, swak sa budget, lalo na kung ikay nagsisimula pa lang sa pagtipa ng gitara. Swak din siya sa budget. Kaya ang price range ni pinakabarato yan may 1,500 na siya nga nakita ko sa may downtown before diri sa Bacolod. So or anywhere diri sa Pilipinas again, makita mo gini siya anywhere. So may pinakabarato gini siya nga below 2,000 pesos. So wala na siya pickups, may dala na siya nga gig bag nga nipis nga at least ma-carry mo siya kung diin ka man magkadto or kung diin ka man gusto mo mag-plaster, mag-practice bla everyday. So may gig bag siya nga dala, nipis lang siya galing. Nakasubok na ako ng gantong gitara at masasabi kong pasok sa panlasa ko ang mga gitarang ito. Ang Davis Guitars ay may 40-inch body size, rosewood fingerboard, machine head die-cast, equalizer na may volume at tune, top side. So sa preamp kag sa equalizer or sa pickups, depende kay may mga Davis nga wala siya pickups, mas barato na siya kaysa sa may ara. Pero gamay mo lang ang diferensya, pero since gapasugod ka pa lang, mas okay man nga wala preamp sana, hindi ka pa mangiguro magtukar sa stage. Or kung diin man, nagapractice ka pa lang. So in the future, maybe mag-upgrade kung tanda ka na gid or kabalo ka na. Gusto mo na mapabati ang imong craft or imong music sa iban, then upgrade sa my pickups. And back design nito ay gawa sa linden gloss finish na talaga namang napakakintab. Pangatlo sa ating listahan ay ang Fernando Guitars. Lingid sa Yes, amo niya nga brand, nakita og ni siya nga damo ni siya variety. Hindi lang acoustic. May electric pag ni siya nga lineup. Nga design ni Telecaster, Stratocaster, kag may Les Paul man ni siya nga design. Actually, yung Les Paul nila mo nang gusto ko tayo matry. Kay barato na siya. Tapos ang design niya mo gid ang gusto ko sa electric. Kinanglan na gini siya guro based sa mga videos nga nalantaw ko ginapa-set up lang nila para mangin playable siya. Kag komportable siya tukaron. Pero when it comes to pricing, barato man siya. When it comes sa acoustic kag electric nila. Ang electric nila nga Strat or Tele, ga-range lang yung price nila is mga 2,000 to 3,000. Gitara lang. Kaya may mga bundle na sila nga mga package yung makita mo sa Shopee, sa Lazada, nga may dala na siya nga mga accessories. Like amplifier, guitar strap, gig bag, and then sa nga jack, audio jack. So mayara na sila yung package. Pero mayara man sila yung gabaligya lang
gitara lang, depende sa store. Sa ating kaalaman na ang Fernando Guitars, abay, akalain mong gawa ito sa Korea. Sa Korea siya gali. May dabi ko sa Pilipinas or mga Laguna. Korean made siya gali. Kag isa lang gali ka no, ang Fernando sa when it comes sa iyang lineup sa gitara, acoustic or electric, may truss rod din siya. So do ka upgrade ni siya sa first two na guitars. Yes, tama ka nang narinig. Gawa sa Korea. So yung mga K-pop fans dyan, alam nyo na. Bagay na bagay rin ito para sa mga beginners sa gitara. Ito ay gawa sa spruce top, dreadnought body size, basswood back and sides, at meron itong 5-band equalizer with tuner. Makakabili ka nito sa lahat ng JB Music Stores and all SMs nationwide. Pang-apat sa ating listahan ay ang Arena Guitars. Ito ay gawa ng Arena Corporation. Yes, nakita ko man ding Arena nga gitara diri sa among lugar. Kag sa Bacolod man. So sila ning kung sa magkanto ka sa mga store, music store, line up ni sila sa Fernando man, Davis kag Arena. Pero nakatry man ko, try ko lang taas man ang action niya. Kag ang iya nga body do may pagka plywood man. Pero based ni sa video, dulain niya description. Pero sa nakaptan ko yung gitara, may pagka plywood ni ang body niya. Kag may ara siya may truss rod, may ara man siya nga wala. Ang wala truss rod medyo bulubarato siya. Kag ang tunog niya do okay man. Decent man when it comes sa sound. Kilala naman sa paggawa ng mga electronic devices dito sa ating bansa. Swak na sa budget ang mga gitarang ito. Makakabili ka rin ito sa Lazada at Shopee. Yes, Bagay na available bagay sa rin Lazada para Shop. sa mga beginners na gustong matutong maggitara. Ngayon, pag-usapan naman natin ang specs ng mga gitarang ito. Ang Arena Guitars ay gawa sa mahogany spruce top, mahogany in sides and back, rosewood fingerboard, rosewood bridge, meron na rin itong truss rod. At higit sa lahat, design nito from top, back, and sides ay gawa sa linden gloss finish. Panglima sa ating listahan ay ang Clifton Guitars. Ang ganda ng design ng brand name nila. Iniyang Clifton, medyo high-end na siya when it comes to budget guitars. Kay namig na siya yung tunog. May mga sikat nga artist nga amo ning gamit nga gitara. Kag based sa mga videos nga nalantawan ko before. So sa ilang nga sound check, namig dyan tunog. Made in China ni siya. Kag quality na ning may truss rod, nami ang iyang pickups and preamps nga gamit. Kag ang iyang makita nyo sa video, ang iyang tuners, do ka quality na gid siya compared sa mga previous nga brands from Lumano, Davis, kag Fernando. So makita nyo sa video sa close-up niya, nami man gid ang iyang when it comes to tuners, do ka stable. No? Ang Clifton Guitars ay gawa sa China. At ang vision ng makers ng Clifton Guitars ay makapag-provide ng magandang kalidad na musical instrument sa kanilang kliyente. So ang mga makers nito ay nag-focus sa quality sounds. Kaya kung makikita nyo sa kanilang advertisement ay ang no frills, just tone. Ang galing, di ba? Ang Clifton Guitars ay gawa sa solid Sitka spruce top, back and side laminated sapil, fingerboard made of rosewood, at knot and saddle ay gawa sa buto na talaga naman maganda sa intonation ng gitara. Brian, ang bone gidjagli ang iyang nut yung saddle niya. So namin siya quality. So medyo mahal-mahal na siya. Ga-range na siya guro bit from 6,000 up. Ay, gibisyo. At isa sa pinaka-catchy sa Clifton Guitars ay ang kanilang sariling gooseneck preamp pickup tuner guitar na talaga naman nag-stand out sa other leading brands na guitars dito sa Pinas. At ang pang-anim sa ating listahan ay walang iba kundi ang SQOE
Guitars May Philippines. check ko lang. Okay, ga-record siya. Abi ka na, wala siya ga-record. SQOE Guitars ay gawa sa Espanya. Na-establish ito in Spain pa, so 1883. Ang international brand SQOE siya. ay nakilala nang dahil sa maganda Kaya hindi na ako familiar sa mga mga gitara gid. Kaya wala ko na siya makita diri sa Negros or sa Bacolod. Sa nakita ko lang ni siya sa mga artist na nga gatokar before na sa mga videos nga ginalanta ko sa YouTube. And then daw sa Google lam mo sang search ko before kung anong nami ang gitara. So daw naagyan ko na siya bro, wala ko gini siya makita sa personal. ang kalidad ng produkto nito. Dahil ang mga Although makers ng mahal-mahal na gitara siya. nila ay hindi basta-basta gawa lang, kung hindi isinasa puso at masusing pinag-aralan para maibigay ang magandang tunog ng kanilang produktong gitara. At sa mga guitar models na na-introduce dito sa ating bansa, ay talaga namang genuine at distinctive quality ang ibinibigay ng Pag makita mo man siya video sa close-up, quality naging man siya sa fretboards, sa tuners, kag ang design niya sa headstock niya, ginanog siya, ginpaminsaran gid siya. sounds ng kanilang mga gitara. Ang mga SQOE brands ay gawa sa solid spruce top, some are laminated, back and sides mahogany wood, fingerboard are made of rosewood, Sorry lang sa background noise. at ang pinakamalupit, Kapit mo yung dalan. ang pickup nila ay Fishman Isis, na kilala sa mga leading brands in the market. Isa sa mga bestseller nila ang nakikita nyo ngayon sa screen. May Yan mo ang siya design. SQOE Encantado na talaga namang bumenta sa market. At alam nyo ba na ang iilan sa mga indie artists at music artists in the Philippines ay gumagamit ng SQOE brands? Una sa listahan ay si Maris Racal na artista at singer, Bern Belacho ng Talahe People's Music, at si Ella Buendia ng Eraserheads. You can also check their Facebook page. Just type in SQOE Guitar Philippines, where you can order online. Meron din silang Online online actually. shops at Lazada and Shopee. I would prefer if you can visit their showroom near Makati City Hall. I'll be Oh, posting so, the address on Layo gid gali ato gid sa Makati nga showroom. So but if gusto niyo siya, na-typean niyo siya, check niyo siya sa Lazada or sa Shopee. So maka-order ka mo online. the screen. So sa Makati gid gali nila showroom. So ka international brand siya. Ang pangpito sa ating listahan ay walang iba kundi ang D&D Custom Guitars. Proudly Nariya isa ginasuo sa mga sikat nga brand diri sa Pilipinas, D&D. Kay mga sikat na artist, mga banda like sa Parokya Edgar, nakita ko na yung gitara nila, D&D, Kamikaze, then si Barbie Almabis, mumuning yung gitara tapos naka-custom, pwede ka pa-custom sa ila kung may budget ka. Pero may budget nga man ni sila nga gitara like sa video, subang makita nyo, do ka, amo ni silang junior size nila nga gitara, do ga-range ni sa 4,000 to 5,000 plus. Sa nakita ko sa Shopee kag Lazada before. Kay nandom ko maning nga brand even though may gitara ko subong. So nami gisa may bulus-bulusan ka. made here in the Philippines. Gawang lokal, ika nga. Ang D&D ay nakilala pagdating sa pag-customize sa mga kalidad ng kanilang produkto. Gaya ng bestseller nila na D&D Django Jr. na Naman silang makikita nyo Django sa screen. Jr. Ang D&D guitars ay gawa sa spruce top, mahogany sides and back, rosewood fingerboard, knot and saddle, Gidugang ko lang based sa mga videos nga nalantawan ko, quality gid man siya kuno. Kag sa sound nga ginagamit nila, mag-cover sila kanta or kung amo nang gitara na gamit nila. So nami gid man ang tunog nga gagawa sa muna nga gitara, quality gid man siya. So even made in the Philippines siya, pero pwede siya ibato sa iban nga mga branded nga mga gitara gid. na gawa sa buto na nagbibigay ng magandang intonation na tunog na ilalabas ng kanilang mga gitara. At dahil sa magandang kalidad ng kanilang produkto,
Karamihan sa mga music artists sa Pilipinas ay gumagamit ng brands na ito. Una sa listahan ay si Barbie Si Almalvis na mayroong Barbie signature Almalvis. made ng D&D custom guitars na makikita nyo sa screen. No, gwapo yun man. Sumunod naman ay ang rakistang si Yan, Jomal sila niya, Linaw. hindi lang si Jomal, ng bandang nakatali Kamikaze. sila sa Alright, so we're done ng- talking about different brand of guitars na meron tayo dito. Actually, hindi lang si Jomal ang gagamit sa Kamikaze. So, tanan sila. Actually, si LED, kay si Puto, ang bass ni Puto, D&D naman, si LED naman man, ang iyang gitara, puro laban D&D na. So, amulan to ang iyang recommendation. So, pito. Pero may ibang pagid actually nga kung gusto nyo check out ang ibang nga brands. So, actually, may ara pa. May Fillmore pa, nga budget friendly man, nga may quality man ng sound. Kag na-try ko man siya, dito lang galing sa store, nga mapitagan siya, taas man siyang action, gamay lang nga setup, okay na gid, playable na gid siya. Kag ang brand sa gitara ko subong, even though ka international brand siya, Yamaha, mo siya makita niyo sa background subong, amo na siyang isa sa mga budget, do ka budget meal nila when it comes to sa lineup sa ilang mga acoustic kag mga gitara nga affordable man. Kaya nakita ko sa Lazada kag sa Shopee, ang price range niya is around 5,000 to 7,000. So at least mambaw gid siya sa amo niya nga brand, quality gid siya. Nami ang tunog kag nagdugay gid kay more than 5 years na ni sa sakon. Actually sagwa ko man siya kin bakal sang nag-work ko abroad way back 2016. So sa subong gamit ko pa siya nami sa Japan ng tunog bisan dugay ni siya. Kag makita mo gid sa body design niya, quality gid siya. So muna na akong may iban pa nga gitara nga na-miss ko sa diri nga video nga wala man research. Try nyo lang bilin sa comment kung ano pagid mga affordable nga mga gitara nga decent ang performance. Kag makabulig sa iban man nga pareho sa aton nga ga-aspire mangin gitarista. So leave lang sa comment kag para makabulig man sa iban nga makalantaw sini nga video. So hasta lang dadrang iya video no, kag diri naman lang hasta nga aton video subong. I hope may nakuha ka mo nga tips sa pagpili sang gitara nga gusto nyo baklon kag makasugod ka mo sa journey nga sa amo nga instrument. So, but if wala pa ka mo subscribe sa akong channel, again, this is Alchills TV. Pakihit na lang ang subscribe button sa dalom kag para magsigi pa ta obra sa mga muning nga video, guitar covers. Kag also may Facebook page kami, Tito Vibes. Every weekends ga live kami. Kung may time ka mo, join lang sa amon nga page. Ga-post man kami what time kag what day kami ma-live para bulig man sa channel namon kag sa page. So upod ko da collab kami da sang akon nga kumpare si Jenal Acabo. May channel man na siya sa YouTube. So try to search for Jenal Acabo, then subscribe naman para mabuligan naman ang channel. Namon nga mag-grow kag para kasige kami obra content nga maka-entertain kag makapasadya sa inyo. Kag kung may mga suggestion nga mo any videos nga gusto nyo i-post namon in the future, leave it on the comment kag paki-share man lang mo nga video. So diri lang ta sa subong. Thank you sa paglantaw. Ciao.